Sana may umihi pa tong kitang-kita oh. Tara. Ingat. Sige. Sunod ako. Hindi ko na sa goggles, wala akong makita eh. Oh, ba't paunahin mo ako? Para makuha naman kita. Tara. Uy. Sa'yo option. Ay. Anak ng option naman to. Dito ba? Oh. Huna! Mabibigyan mo tayo. Oh, dyan. Sana sila. Ralph! Saka na! Uy! Oh my gosh! Ano to? Sa? Oh? Ha! Sakit. Wah, yung pedal ko. Pedal strike.
Galing nun, no? Oh. Kuha pa ako doon. Ay, oo, yung nagdab tayo, kuha. Gusto ko tirahin. Yung? Kaso, ang sakit, kaya binabaan ko na.